shape para sa may mga sentimental na alahas dyan, especially kwintas, kung gusto nyo siyang i-keep, lalo na kapag nag-twist na yung necklace nyo, ito yung pwede nyong gawin. So, tanggalin nyo muna yung pendant. Diba? Kailangan flat lang siya. And then, gamit lang kayo ng, actually, anything, prefer this ganitong shape. So, ako, gamit ko highlighter. But pretty much anything na rounded. And then, i-roll nyo lang siya ng ganyan. So, dahan-dahan. Ganyan lang. And kailangan super gentle. So, anything, highlighter, or lip balm. Yung iba, minsan ang ginagawa nila is gumagamit ng mabigat na libro or something na heavy. But I don't think that method is effective compared to this. The only thing with this one, kailangan nyo lang talaga gentle siya. Very gentle. Just like this. Yan. Itong kwintas na to, importante to sa akin kasi sentimental talaga siya. Galing kasi siya sa aking mother. So, talagang pinakaiingatan ko siya. And then, habang nirorolyo nyo, papakiramdaman nyo din. So, tingnan natin. So, para malaman nyo kung okay na siya, ilagay nyo uli yung pendant. And then, see kapag nandun na yung weight sa baba, yung weight ng pendant sa baba, kung nagtitwist pa rin. So, kung mapapansin nyo, medyo twisted pa rin siya here on this side. So, konti pa siguro. Dahan-dahan lang, guys. Okay. So, mukhang okay na siya. Pwede na ulit siyang suot. So, yun lang. So, gamit lang kayo ng highlighter.